Hello mga kabanda, may gagawin tayo, mag-home service tayo ngayon. May gagawin tayo ito. Gawa tayo ng washing machine. Hindi po siya nagana. Then ito guys, nag-rewire din ako. Yung ano daw, yung dryer niya ang hindi gumagana. So ito yung dryer. Tapos ito yung pang washing niya. So andito yung washing motor niya nandito. So yung wire may color coding dito. Ito yung color coding niya. So ito naman yung ano ba to, wire ng spinner niya. Spinner yung ano niya, yung dryer. So may color coding siya. Ito yung yellow white. Yellow white tuloy. Blue and white at saka red and white. So nandito yung capacitor. Tinister natin to. Wala na siyang lumalabas talaga na ano. So wala na siyang value. Ito yung value niya natin niya 430 volts, 3.8 microfarad. So nakakita ako dito ng pang-replace. Actually ni-replace ko na ni-wire ko na kanina. I-wired ko na. So ito yung binalit ko. 4 microfarad. So 3.8 yung papalitan natin. So yung connection dito nito yung ito yung pinutulan natin dito, doon natin ikakabit ito. So ayan, ano natin, try natin. Sasaksak lang natin dito. Okay. So try mo nga. Try natin. So ayan, naging aircon na po. So ayan, gumagana yung motor niya. So okay na siya guys. Parang naging aircon na, no? Ayan. So ayun. Of course, ano na natin to. Lalagyan na natin ng tape. Makalabog yung ano, spinner niya. Titape na natin. Tsaka sisipti natin tong mga wires niya. Kasi baka mabasa, magkaroon ng ground. So itape natin mabuti to. May buhok na naman. Ano ba yan? So ayan mga kabanda, ganito lang kasimple. Maraming salamat sa panunood. Kung hindi ka pa nag-subscribe sa aking channel, kung gusto mong makapanood ng mga pelikula, mga YouTube videos na ano ba yon? Mga ano ba yon?
Kalimutan ko na tuloy. Hindi ka pa nakapag-subscribe, mga kabanda, subscribe ka na. Gusto mo makanood ng mga music video, tutorials, at marami pang iba, subscribe na mga kabanda. So ayan, secure lang natin. Delikado. Yun, mas maganda na i-ano natin dito sa may taas konti para ihang natin konti dito, at least hindi siya mababasa dito. Kasi once na nabasa tong mga to, naku po, magkakaroon ng ground. So dito yung mga wire. So putulin natin to, i-ano na lang natin. So dito Nay, hirap talaga kapag gabi. Pero ang trabaho natin eh. Okay. Wala na tong wire. Putol na. So, ayan. Dito. May plastic sana na ang tali dito. Okay. Taas lang natin to, baka may sausaw sa tubig. So, dito lang yan mga yan. So, ano namang problema dyan. Okay. So yan, maraming salamat mga kabanda. So hanggang dito na lang muna yung video natin. See you on next video.